Good morning nga po pala sa inyo lahat. Ito na naman ako. Mag-install ako ng manabila. Quick release. Pagka namasyal kayo na SM, pwede nyo bitbitin yung manabila para hindi manakaw yung sasakyan nyo. Pwede mong dalhin-dalhin sa loob ng SM yung manabila. Yan guys, umpisahan natin. Shoutout nga pala sa inyong lahat dyan sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, mga Team Iconic tsaka Team Bananas. Yan, maraming salamat sa inyong mga sumusuporta sa aking YouTube channel guys. Ayan. So yan, gusto niyang pa-extensionan dahil maiksi. So yung kamay sumasayad sa wiper switch tsaka sa signal light. So guys, kung may concern kayo sa inyong mga sakyan guys, punta na lang po kayo dito sa CD's Power Window Shop, Marcos Alvarez. I-search na lang po sa West, naka-West po yung shop dito. Tsaka meron din sa Messenger. Oh, ayun, pagpabumbong na bulong. Huwag ka sanang magaling, Dudong. Okay. Silsilin ko to isa. Yung tropa mo ang, yung isang gumawa niya, magaling masyado. Saan doon? Maliit na mataba? Oo, yan, binilog niya. Paano to? Sige ko na ba yung skate mo na. Asan yung ganun, par? Ganun, no? Magtingin nga sa mga Momo type node, may mga tumilyo na ganito eh. Lustrin na to eh, nilustrin to ng Diyos ko eh. Hindi, lustrid na yan. Tapos pagka nandun, nalustrid na. Siya pala. Hindi, lustrid nga yan. Tapos itong kukuha mo, nalustrid. Illustrate mo pa ulit. Hindi, yung sa Momo lang node, wag lang yung sa Munabila. Sa ano ba? Sa adapter lang, wag lang yung sa Munabila. Sa mga adapter lang. Oo. Mura mo dun. Kumain! Ilang lahat? Putang, 6 na piraso lang naman eh. Saan yung pang silsil na ano rin? Saka long neck. Silsil na pants ko. Oo. So yun guys, may unti para kasi nalustrid kasi yung ano niya, yung mga tagnon nyo guys. So ang gagawin natin is na lang natin, silsilin na lang natin para magtanggal natin ito. Kasi pinilog na nga pala to.
kang masyadong masaya, Dudu. Bakit? Gusto ba malungkot? Oh, sakit ka. Tayo. Ay, wani pa. Nagbablog na rin to ah. Ayan. So yun guys, natapos na rin tayo sa mga pila na install din. So yan, ipapakita ko kung paano tanggalin. So, ito kasi yun, pagka kung gusto nyo pumunta ng mga mall, pwede nyo i-pendant yung nabila nyo. Pendant. Ilagay lang sa ilagay sa gold. So yun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin. Pwede nyo nga ipendant pag pumasok kayo ng mga mall or sa palengke. Yan. So pagka ikabit, ganito lang yun din yan guys. So, yan. So, yan. Very good. Okay. Yan, okay na. Natapos na rin tayo guys.